Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, nandito naman po ulit tayo para sa bagong kalaman. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng number line as easy as 1, 2, 3. Yes, napakadali, napakabilis. At hindi mo na kailangan lagi ka na lang kukuha ng worksheet sa Facebook, sa Google. So, it's time na ikaw naman yung gagawa at ikaw naman yung mag-share sa iba, di ba? It's better to give than to receive. So, madalas po kasi ang ginagawa natin sa number line is gagamit tayo ng shape, which is yun naman talaga, double line arrow. Papalitan natin siya ng makapal. Then, maglalagay po tayo ng line. Ito yung madalas natin ginagawa. Then, copy, paste, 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 paste. Tapos yan, imamano-mano na natin siya sa paglagay. At hindi natin namamalayan kung pantay ba yung pagkakalagay ng line mo. Pare-pares ba sila ng space? At higit sa lahat, ilang minuto ka makakagawa para lang sa isang number line. So, nakakailang minuto na ba ako? Probably 1 minute. At higit sa lahat, ang nakakainis sa part is, yan, may natira ako. So, paano yung itong part na to? So, mag-paste ulit tayo. At hindi natin alam na parang hindi yata pantay. So, ang gagawin mo na lang madalas, kukuha ka na sa Google. Kasi, hindi mo siya nagawa ng maayos. So, congratulations! Nandito ka sa aking channel, nanonood. Tuturuan kita kung paano gumawa. So, first, buray natin itong line. Yes. So, gawa tayo ng sarili. So, gagamit ako itong double line arrow. So, gagawa ko na sarili kong number line na meron siyang 10 lines. So, ayan pa rin. Then, papalitan ko siya ng weight. So, lagay ko siya para makita niyo kung ano yung isa kong technique. So, as you can see, hindi siya perfectly or nasa middle. So, gagawin natin is, i-highlight ko itong 2 lines. Punta ko sa format, align to the middle. Boom! Nasa middle na siya ng maayos. Next, kailangan ko siya ng 10 lines. Magawa tayo gamit ang Ctrl D shortcut to duplicate. So, we have 1 line. So, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, maglalagay din tayo doon sa dulo. Then, highlight natin sila. Highlight. Then, punta tayo ulit sa format. Align. Tapos, align to middle. Kasi pag align to top, itong mga lines na ito mapupunta sa taas. Pag align to bottom, mapupunta sa baba, right, center, left. So, dito tayo sa middle. And make sure naka-align to selected objects para itong mga lines mo mapunta dito. So, align to middle. Yan. See? Very easy. Next step. So, kailangan na natin siyang spread na merong perfectly space. So, first, highlight ulit po natin siya and make sure hindi nakasali si double line arrow. Highlight, format, balik ulit tayo sa line, then horizontally. Tingnan nyo kung anong mangyayari. Click, boom! Very easy. Ganun lang siya kadali. Oh,
pwede na natin siyang i-save as a picture. To save as a picture, highlight nyo siya, then right-click, then save as a picture. I-save ko lang siya sa downloads, then save, then insert picture. So, look. So, meron ka ng number line. Hindi mo na kailangan gumawa, hindi mo na kailangan kumuha sa iba dahil meron ka ng sarili mo. So, congratulations kung ito yung nagawa mo, and I hope may natutunan kayong bago sa aking YouTube channel, at huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe. So, maraming salamat and enjoy making your own number line. Oh,